Oh no. Bang. Oh no. Sayang. Ayan po, atras na po tayo dito. Atras po. Atras po tayo dito. Agay! Ay! Alay! Atras. O, ayan na. Nagkasakita na. Eme lang. Security officer, please lead biking your... Atras po tayo. Huwag niyo pong harangin yung tao. Kayo po ang umatras din. Kayo po yung umatras. Ayan. Okay, balak pa. Go, pasok. Pasok. Dadaan po muna. Relax na lang. Man, anak ko mga naong tanok mo dako, be? Madaanin po muna natin si Omar. Oh no. Bang. Oh no. Sayang gede. Bos. Balik na si Idol Longas mga Cox Award. Nayago ng mga tao. Sa mo palit, niya natawan lang lang ta dili nakita. One line lang ta.